Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay mag-exercise ako ngayon dahil sobrang tagal ko nang hindi nakapag-workout guys. Let's start it guys! Subscribe button at yung notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong i-upload na videos. So, bye guys! Thanks for watching!